nito.
natin, nagkaroon ng disruption sa Libya. Ngayon po, naka-recover na yung Libya na oil production. So, balik po yung kanilang mga export. Ang tinig ni Assistant Director Rodela Romero ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy. Iharap ng Department of Energy o DOE na dumaraan sa tamang proseso ng ibinibenta ng liquefied petroleum gas o LPG sa mga pamilihan. Ayon kina Engineer Robert Cardinales at Aida Palenya, kapwa Senior Science Research Specialist ng DOE, Oil Industry Management Bureau, hindi na mapigilan ang pagtaas ng presyo ng LPG, lalo na kung ito'y paggalaw sa pagkaibigan presyo. Alas 4 na. Sa pagtaas ng demand, wala Bilis ng oras eh. na nag-aangkat nito. Gayunman, asahan mo ng mga consumer kalidad ng mga tangke bago ito ibenta. Maligit sa kaalaman natin na regulated ang price. Pero ang mga hakbang namin ay to ensure ng quality ng tangke. Dapat magandang klase ang tangke. Dapat tama ang timba. Kami po ay may constant monitoring ng mga tindahan, mga retailer, dealer. Usually po ng season, July, August, nag-uumpisa na pong tumaas ang presyo ng LPG dahil nag-uumpisa ba yung mga bansa na nakaka-experience po ng malamig na panahon, ginagamit po yan nilang heating fuel. Nito, muling nagpaalala sina Cardinales at Parena sa publiko na mag-unawain sa paggamit ng LPG kung kinakailangan. Dahil sa DOE, meron kami information campaign. Then tinuturo namin kung paano pag-depensa kahit paano. Meron pa rin para